Guys, ito yung pinaka-commonly asked question sa akin. Pag sinabi sa akin is, Sir Monn, bro, pare, para sa'yo, ano ba yung pinaka-best car? Para for beginners, for first-time car owners, at siyempre yung budget-friendly, at yung tipid sa gas. Well, tatlo lang ang palagi kong sagot dyan. Wigo, at Wigo. Ang bilis na reserve ng 2 units namin ngayon ng Wigo. So nag-restock kami ng 3 units. We got 2018 Toyota Wigo G Automatic and 2019 Toyota Wigo G Automatic. And of course, our latest model, the 2021 Toyota Wigo G Automatic push start button. I will give you 5 reasons kung bakit Wigo napili ko for best cars para sa mga first time car owner or sa mga beginners. Number 1, gas. Dahil 1.0 liter lang ito, very fuel efficient ito. Ang mahal ng gasolina ngayon. So makakatipid kayo dito. Number 2, Toyota. Dahil sa well-built engine ng Toyota ang Wigo, we can consider it bulletproof performance siya. Number 3, size. Hindi siya kasing laki ng sedan, pero kaya niyang dumaan sa malulubak at matataas na humps. Siyempre, mas kaya niyang dumaan sa masisikip at malilit na daan. So, lalo na kung beginner kang driver, mas madali mo siyang maipapark. Ano ba yan? Joke lang. Yan ang hindi mangyari sa inyo. Dahil number 4, parts. Ang Toyota Wigo at yung parts nito ay very easy nang makuha dahil Toyota siya. Hindi ka magkakamot ng ulo. Basta, i-maintain mo lang ng tama ang sasakyan mo. And last, number 5, price. So, lang afford yung Toyota Wigo. And dito sa Toyota Bacoor used cars, kami lang nag-offer ng sure approval at ganito kababang down payment. Tulad nito. And yung monthly, ito. And guys, kung meron kayong questions regarding sa aming Toyota Wigo at iba pa namin units, message nyo na ako dito and please like our page over here. Hi guys.